Idineklara ng Sangguniang Panlunsod ng Dagupan ang Disyembre 26 ng bawat taon bilang Speaker Jose de Venecia Day bilang pagkilala sa naging ambag at serbisyo ng dating House Speaker sa lungsod at sa buong bansa. Ayon sa ordinasang inakda ni Konsehal Luis Samson Jr. at Konsehal Michael Fernandez, ang araw na ito ay magiging isang espesyal na working day na nakalaan para sa paggunita sa buhay, pamumuno at dedikasyon ni De Venecia sa serbisyo publiko. Kasabay nito, itinatag din ang taunang Speaker Jose de Venecia Leadership and Public Service Commemoration na magsisilbing plataforma para sa mga lecture, youth forums at iba pang aktibidad na magpapalakas sa pamumuno at civic engagement ng mga Dagupenyo lalo na ng kabataan. Si De Venecia ay pinanganak sa Dagupan noong Disyembre 26 ng taong 1936. Ang pinakamahabang nagsilbing Speaker of the House of Representatives sa bansa. Pumanaw siya noong Pebrero 10 at inilibing sa libingan ng mga bayani noong Pebrero 18. Layunin ng paggunita na ipaalala sa mga susunod na henerasyon ang kanyang pamumuno, integridad at ang mahalagang papel niya sa pagbangon ng Dagupan matapos ang lindol noong 1990. IFM News. IFM News. IFM News.